1, 2, 3, release! Release! Kabog! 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 Alright! Napakarami pong ibon, mga ka-BBC. Ayan po ang mga ibon natin. Napakarami po. Napakarami. Wey, kabog ka, gulong, wey. Kabog! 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 Pakikabog po sa likod. Ayan po sila. Ayan po yung mga ibon natin. Napakarami po, mga ka-BBC. Maraming salamat po sa suporta nyo sa akin sa BBC. Ayan po. Napakarami pong ibon. Napakarami pong ibon. Ayan po yung mga ibon natin, mga idol. Ayan po, patuloy pa rin po lumalabas. Thank you po sa suporta nyo po sa BBC. Thank you po. Wey, kaya gulot. Kaya gulot ka mga bug. Kabog, gulot. Ayan po. Napakarami po. Ayan po, patuloy pa rin po lumalabas yung mga ibon po natin. Sige, kabog. Sige, kabog. Ayan po. Alright. Sige, kabog. Yo, what's up mga idol at nagkita na naman tayong muli at yun nga mga idol no. So yan, magsasakay tayo ngayon mga idol no. Herona Tarlac na tayo mga idol. So third training ng BBC. Yun na nga no. At yun, ready na mga warrior natin mga idol. Nakaano na sila mga idol no. At yun na nga mga idol no. Today is August 22, araw ng Martes ngayon mga idol no. At yun, meron na tayong area patibayan. At yun na nga no, syempre mga idol no, sasali tayo mga idol. Lima yan sa akin natin mga idol. Lima yan sa akin natin sa patibayan mga idol. So let's tara no. 2,000 years later. Finally mga idol, nandito na tayo ngayon sa loading station ng EPSA mga idol. Siyempre BBC no. Ngayon nga pala no is August 22, araw ng Martes mga idol no. So time check tayo, 8:48 mga idol. So hanggang 9 mga idol na, pero possible na maging 10 siguro to mga idol, kasi yun dami pa nagtatalpak mga idol no. At yun ang ang ibang magtatalpak nasa trabaho pa. Ayun ang at syempre 12 pa rin sila kain, ay 13 pa rin sila kain natin mga idol no. Kompleto pa rin yung warrior natin na na 12. At yun nga mga idol. So Herona Tarlac mga idol. So yun yung palayo tayo ng palayo no. At yun ang area patibayan ngayon mga idol. So magtatalpak tayo ng 5 mga idol no. Susubukan natin yung mga yung mga small bacteria ball natin wala inline no mga idol. So yun na nga, subukan natin. 5 yung isa lahat sa patibayan. At sana lang mga idol no, sana lang may isa napili natin mga idol no. Sana may dumulo mga idol no, dahil nga sa yung nung Victoria Tarlac mga idol hindi tayo nakapag-abang ng ibon. Di natin nalaman kung sino yung unang dumating sa mga ibon natin, dahil syempre tulog-tulogan tayo mga idol no. Yung ibon na yung gumising sa atin mga idol. At yun na syempre daming kalapatids dito ngayon mga idol no. Sa pagkakalapati talaga mga idol, marami ka magiging tropa dito mga idol no. Daming mga kalapatids mga idol. At yun na mega shoutout no sa dito sa loading station ng EPSA no. At sa mga pogi nating coordinator dyan, mega shoutout sa inyo. Alright. So ayun na nga. Medyo malayo pa tayo mga idol no. So magabang lang tayo mga idol no. At sana naman bukas mga idol, samahan nyo ako magabang mga idol no. At yan na nga sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please naman no, pa-subscribe naman sa Muntikon channel. At syempre mega shoutout dyan sa lahat ng mga subscriber natin dyan. At syempre sa mga solid nating viewers dyan, mega shoutout sa inyo no. At yun na ba mega shoutout kaya no. At special na natin to, sino ba to? Jace Pina no, mega shoutout sa inyo no. At yun, mega shoutout. Siyempre, abangan tayo. Sabi na mga idol na. Mega shoutout na. Idol, sino yung shoutout mo idol? Sino shoutout mo? Nonoy mo lang. Yun! Mega shoutout kay Nonoy mo lang na. Si boss idol na Nonoy mo lang na. Mga coordinator natin mga idol. Alright. Yan ang mga idol na sa tinatalpak yung warrior natin mga idol. Ayun, so good luck mga kalapatids. So good luck bukas sa mga nakapuling no. Good luck sa inyo bukas no. Ngayon pa lang, congratulations na agad.
Ano mga idol na, so 5 cleats na mga idol, no? Papuno na yung 5 mga idol, talaga solid yung BBC mga idol, no? Napakalupit ng BBC mga idol. Sa BBC di ka magsisisi mga idol. Ano nga no, so gubayad na tayo. Boss, magkano sa akin, boss? Magkano akin? 660. So ayun na nga mga idol, ito yung pinakamasakit lagi eh, itong bill eh. Bayaran eh. No. Okay. Alright. Sa mga magpupuling dyan, sa mga malalakas dyan. Yan na. So yun ang mga idol, no? Tapos na tayo magdalpak mga idol. At syempre no, bukas mga idol, abangan na naman tayo nito mga idol. At sana lang mga idol, no, samahan nyo ako mga idol. At please naman, no, pa-support naman sa munti kong channel. Yun ang ano, maraming salamat sa inyo. Ano nga, at yun, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatis dito sa BBC. Ano, tayo mga kalapatis mga idol. Ayun na, so ayun na, 5 clicks mga idol, no. So yun na, hanggang dito na ito mga idol. Bye bye. Wala pa tibayan? Alright. The next day. Alright, so yun ang ano, good morning mga idol, no. Yun ang ano, isang magandang umaga sa inyong lahat mga idol. At yun ang ano, yun, nag-release na mga idol, no, Herona Tarlac mga idol. Nag-release na yung BBC mga idol ng ano, ng 6:33. Ayun na nga ano, Herona Tarlac. Ayun na nga, at abangan ng mga idol, no. At yung ibon natin mga idol, darating ng 7:06. Yan, mag-i-speed siya ng 1:4 mga idol, no. So time check tayo. Yan, 7:04 na mga idol. At yun na nga ano, so sakto na nang hintayin yun mga idol, no. At yun na nga ano, mega shoutout dyan sa ano, sa mga nakapuling, yung mag-i-speed ng 1:4. Grabe, lalakas ng ibon ninyo, no. At yun na nga ano, talaga napaka-excited mga idol kasi nang ano, maabangan na natin yung ibon natin, no. Maabangan na natin na darating sila. Malalaman natin kung sino mangunguna sa ibon natin, no. Sa dosing warrior natin mga idol na sinakay natin kagabi sa BBC. Yun na nga ano, makikita na natin mga idol kung sino yung unang darating. Yun na nga ano, August 23 ngayon mga idol. Yun na nga ano, at August 23 araw ng Miyerkules, yun ang ano, 7:05 ang oras natin ngayon mga idol, no. At yun ang ano, makikita natin sino kaya sa dosing warrior natin ang mabilis. At yun ang ano, nag-entry tayo ng area Patibayan kahapon. Nag-entry tayo ng 4 yung in-entry natin doon. Yun, 4 lang dahil yung mga idol medyo kinapos sa budget mga idol, no. At yun ang ano, mega shoutout dyan sa lahat ng ano, mga kalapatid kagabi sa BBC, no. Sobrang dami talaga mga idol. At yun ang ano, abangan tayo mga idol. So again, 1:4 yung speed mga idol pag dumating ng 7:06. Yun na nga, talagang ito na yung tamang oras na hintayan natin ngayon. At yun na nga pala mga idol, so mega shoutout tayo mga idol, mega shoutout kay Steven Lop. Yun, mega shoutout from Ilocos Norte. Yun na, mega shoutout sa'yo idol. Ayun. At kay Red Check Love TV, yun, mega shoutout sa'yo idol, no. Ayun, solid natin supporters, no. Ayun, talagang ano, nasa mga to sa about video natin mga idol, no. Laging nandun to mga idol. Yun, idol, maraming salamat sa'yo idol, no. Maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munti nating channel. Yan ang ano. At yun, Boyet Duran Lop, yun, mega shoutout. Maraming salamat sa advice mo idol. Yan, gagawin ko talaga yun mga idol pag gagawin ko talaga yun idol pag ano, medyo gumaling na yung tuka. Yan, may nag-ano rin sa akin dito na yun na lang talaga pinaka-choice. Putulan, bawasan ng tuka idol. Maraming salamat idol. Yan, sa walang sawang pag-support, no. From US yan, no. From US, Boyet Duran Love, yun, mega shoutout. At kay Mark Tonga Angelo, yun, mega shoutout sa'yo Mark idol. Mega shoutout sa'yo, no. At kay Albert David, yun, mega shoutout idol, no. Ayun na nga, no. At yun, maraming salamat sa inyo, no. Sa mga walang sawang sumusuporta sa munting channel natin, no. Ano, hindi man tayo sikat pero yun, mayroon tayong mga solid na viewers diyan. Yun na nga, no. At yun, ay maraming salamat sa inyo. At yun,
Malapit na yung parapol natin, idol na mga idol, no? Kasi na 1-2 na tayo, 1-2 plus tayo ngayon mga idol, subscriber. Yan, ang dahil yun sa inyo mga idol, no? At biglang umangat yung ano natin, yung subscriber natin. At yun, siguro baka next di pa natin alam na, di pa tayo makakapagpagawa ng parapol natin. Di pa tayo makakapag-video kasi din dahil sa sobrang busy din mga idol, no? Yun ang kasi meron pa tayong inaasikasang ibang mga idol. Ibang inaasikasang Tagumpay! ikaw mismo, mega shoutout sa'yo. Okay, so bangon tayo mga idol dahil sa yun ang at talagang napaka-excite ngayon magabang ngayon mga idol dahil sobrang ganda ng panahon. Yun ang maganda yung maganda yung panahon ngayon. At yun ang mega share. Na mga idol na please na pa-support naman ng Aliano Love mga idol na yan sa utol ko. At yan, di pa sila lumalaban yan mga idol. Di pa sila yan, dito yung love nila. Yan, di pa sila lumalaban mga idol, no? Yan yung mga YB nila, Romoronda. Yun ang mga idol, di pa sila na lumalaban yan mga idol dahil yun medyo busy mga idol, no? Medyo busy kaya yun, hindi pa sila nakasabay ngayon sana sa labanan ng BBC ngayon mga idol. At yun, pa-support na rin mga idol, no? Jojo Boko Vendors mga idol, na pa-support na rin mga idol yan, yung video, yan, Jojo Boko Vendors, yun ang pa-support naman mga idol na please. At yun, maraming salamat sa inyo. So let's abangan tayo mga idol. Mga idol, no? Ay, may first bird tayo mga idol. Ayun na mga idol, ito na ba yan? Sa atin ba to? Ayan, 717 mga idol, no? Ito na, may umiikot na sa loob natin mga idol, no? Sino kaya ito mga idol? Ay, ito na. Ayun, green seal natin mga idol. Dito na mga idol, no? Napakaaga mga idol, alright? 717 mga idol. Dalawa sila mga idol, no? Ito na mga idol. Okay, ito yung sinali natin sana. Sinali natin sana sa... Ayun, tatlo. Dalawa. Ayun na, bali tatlo mga idol. Ayun na. Okay, nauna to nauna to sinali natin sa patibayan mga idol, no? Itong green seal na to mga idol, no? Ayan, so yun na, dire-diretso yung datingan na mga idol, na sunod-sunod na mga idol, no? Ayun na, ito pa isang green seal natin na paparating pa, oh. Ayun na mga idol, oh. Yan na sila mga idol, ito. Alright, so napakaganda ng win ng ibon natin mga idol, no? 717 mga idol, may ibon na tayo mga idol, no? Sa possible 1 ang speed dito mga idol, no? Alright, forecast natin mga idol. Okay, napakaganda ng uwian nila mga idol. Napakabilis nila mga idol. At yung natin mga idol, yung giant natin mga idol, oh. Yan, pangalawang bumagsak mga idol, oh. Ayun mga idol, oh. Yung blue bar giant natin mga idol, ayun, oh. Ayun, oh. Napakabilis mga idol, no? Napakabilis yung dumating mga idol. So 717, no? Sa halos sabay bagsak yung dalawa mga idol. At yun, halos sa unod itong gray seal natin mga idol. Alright, so ito, yung mga ibon natin mga idol, sa taas mga idol, Romoronda pa mga idol, no? Ayun, no? Ayaw pang bumaba mga idol. Ayun na. Alright, napakaganda ng uyan nila mga idol. Napakaganda ng uyan nila, no? Ayun na, sino pa itong paparating na to? Ay, ito na. Akala ko ito na lahat. Ito na mga idol, no? Umikot na isang gray seal natin. Alright. Ayun na, ito na, pangatlong bagsak natin mga idol, no? Ito na yung right check natin mga idol. Pangatlong bagsak natin, no? Alright, so may tatlo na tayo mga idol. Ito, pangapat mga idol. Ito yung mga nakasali sana sa nakasali yan, dalawa na yan. Nakasali sa ba't pila ito? Oh, pila yung isa natin mga idol. Pila yung grease natin, pila yung natin, oh. Yung grease natin pilay. Ano kaya nangyari rito? So bali apat na mga idol, no? Ano nangyari rito? So yun na medyo malapit na lang naman yan mga idol, no? Around na Tarlac mga idol. So easy lang nila yan mga idol, no? Malapit na sa kanila yan mga idol. Kayang-kaya pa nila yan. So yun na yung isang gray seal natin mga idol, no? Pilay. Hindi natin alam ano nangyari dyan mga idol. Nako, yari tayo dyan. Huwag kayo minum dyan. Punta kayo doon. Doon kayo. Huwag kayo minum dyan. Pasok. So ito na, no? Ito na yung isang natin. Ito na. Ito na mga idol, panlima natin mga idol, oh. Ito na. So yun, nakapatibayan din yan mga idol, oh. Yung dumating na yun ngayon.
So right na, ito, may isa pa tayong umiikot, no? Ayun na. So yun na, 717 mga idol, no? So possible na sa mga ano to mga idol. Medyo maganda na speed nito mga idol ng mga to. Maganda yung speed ng mga ibon natin ngayon mga idol. So na lima agad yung dumating. So yun na mga idol, hindi man sila hinihingal mga idol, no? Hindi man sila hinihingal, pero yung isang ano natin, yung isang grizzle natin mga idol, no? Pilay. Ala, ika maglakad mga idol. So ito, may isa pa tayo. Ito na, sino kaya to? Alright, yung black check natin, no? Yung natin, black velvet natin na idol to, dumating na, oh. Ayun siya, sila dapat yung sali ko sa pagtibayan mga idol, kasi lang yan, naglugon eh. Yan, hindi naman natin ayan, ang training lang yan sila, training lang. So, 6 na ibon na tayo mga idol, no? So, dumating na 722. Itong black check na to. Ayun, may dumadive mga idol, oh. Yan yung blue bar natin mga idol, bro, dumadive mga idol. Ayun, ganda ng uwian nila, oh. Ayun na. Umikot pa talaga, no? Umikot na. So, 6 na ibon natin. Ayun na. Alright, blue bar. Ito naman isa. Ito, may dumating pa. Pampito na, no? So, yun na, ang bibilis nila mga idol. Ang bibilis nila, no? So, time check tayo, 7:23, no? 7:23. Ayan, nabantayan din natin ngayon kung sinong unang dumating, sinong unang bumaba ng mga idol, no? Ayan, pero halos magkasabay lang din naman sila mga idol. Konting diferensya, no? Konting diferensya lang mga idol. At yun ang at yun, kailangan natin ito ngayon ma-check kung sino talaga yung kasi yung sa Sabado mga idol. Sabado, no, so mag-uumpisa na ang fan race mga idol, no? Yun ang kailangan nating sumali mga idol. So ito na. Ito, may daan ulit tayo isa. Ayun na, sino kaya to? Sino to? Ayan, yung kapatid ng yung black check. Yan, kapatid ng dalawang black check natin na magkapatid. Ayun na, yung magutan doon sa likod mga idol, oh. Andun. Isang warrior natin mga idol, oh. So dyan dadapo yun mga idol, sa dulo ng yun, sa dulo ng bakal din, oh. Ayun na, isang warrior natin mga idol, yung grizzle natin na isang mga idol, no. Ayun na mga idol, oh. Ayan na, ayan, paborito yung dapon yan. Oops, ayun, bumaba na. Okay, alright. Ayun na so medyo late dumating mga idol, no. 7:33. Ayun nga, so kulang pa tayo ng 3 mga idol, no. Kulang pa tayo ng 3. Ayun na, bumaba na. Ayun natin mga idol. Ito, dirty blue bar natin mga idol, no. Ayun yung young bird natin mga idol. Ayan. Yan ang umiikot-ikot pa mga idol. So yan ang 7:36 mga idol. Yan na, pinakabata sa lahat. Yan, hindi pa pala yan. Yung tawagin mo JB. So ito na mga idol, may isa pa tayo mga idol, no. Ito na. So yun na, ito na yung pinakasibong mga idol. Dumating na. Yan na siya. Ayun na. Ayun na. Orange yung yan, orange yung singsing yan. So yun na, time check tayo mga idol sa 7:40. Yun, di na masama mga idol, no. Okay na yung oras na yun mga idol pagdating niya mga idol. Ayun yan yung umiiyak pa yan mga idol, no. Ayun, nagsakay pa rin tayo ng mga idol, nagsakay pa rin tayo ng batang-bata mga idol, no. Oh, yun nga mga idol, no. At yan, kulang lang tayo ng isang warrior mga idol, no. At wala pa, di natin alam kung sinong warrior ang wala pa, no. Pero sa count natin mula sa pagdating ng mga ibon natin mga idol is 11 na yung 11 na yung dumating. So yun nga mga idol, no. So baba na tayo mga idol. At yung isa, no, doon natin sa baba hintayin. At yun, kompleto warrior na tayo mga idol. Isa na lang yung kulang mga idol. At alam ko makakawin yun mga idol, no. Yun na, dahil sobrang aga pa talaga mga idol. So time check tayo mga idol, 7:40.
44. Ayun na nga ano, at hanggang dito na lang to mga idol, at maraming salamat sa inyo, no. Kompleto na pala tayo dito sa loob mga idol. So si Warrior na tayo mayroon dito sa loob mga idol, no. Yun na, nagkamali lang tayo pagbilang kanina, no. So dito na pala sila sa loob. Ayun na nga ano, so binigyan natin sila ng electrolyte mga idol. Ano nga. Ayun, kompleto na sila, no. Kompleto.